Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone, ang Oppo A33 2020. Ang kanyang features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay launch pa lamang sa Indonesia ngayong October 2020. Mayroong estimated price na 7,500 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas. At may mga color option na moonlight black at mint cream. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.